Dalaw kami sa puntod ni Mama at Papa. Matagal lang di nadadalaw. Yan, nakasunod, convoy. Pichi! Kamu yan ni Pichi magbara lunad. Gustong gusto ni Pichi laging kasama sa tricycle. Pichi. Yan. Cemetery. Ginubatan. Public cemetery. Ha? Yun ang pinakamalinig. Naabutan ko. Si Pichi tuwang-tuwa lagi Pichi. Dalaw ka kay Mamala? Hi, nasa vlog G. Pichi. Baba na. Baba. Baba na dito, Anika. Baba na. Dalawin namin si Mama at Papa. Dito yung kanilang puntod. Dito yun, di ba? Ha? Ito sa baba. Kita digin. Bah. Nagpuruto ka na. Yung mayon natakpan yung mayon. Yan yung Vulcan mayon Ulap. Maulap, naambon napatak-patak. Kita. One shot mo kita tiri bang. Tabi-tabi po. Sana yun? Ito. Ano si Papalo? Magpunta kay Papalo, dali. Ay pa. Puso ko sila. Diyan kimayi. Dalaw kami. Kay Father. Kumusta, Father? May letter ka na din? Hindi yung may. Diyan sa kasunang musik siguro. Tinuntungan. Saan? Ay, nabalit sa mga wala. Ayo? Simban. Kuhaan yung mga anak sa uling korok ko. Diyan ka muna pa. Punta na kay Mama. Bye-bye na. Kami pa. Hindi naman kita. Yan sa kabila. Yun. Kabilang apartment. Wala na bus man sa kita dito. Ha? Naman kita sa itong kung kuong taman. Si Bimbi mang aming Ayan. Ma. Kumusta? Dalaw. Bubil na naman yan may sino ikidamlag. Ayan Pag-abutan yan sa ano. Kuya, pag-ayo lata. Wali Catholic Church, the community, the forgiveness of sins, resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Of the Father, the Son, the Holy Spirit. Tara na. Let's go na. Let's go. Bye-bye. Doon na kami may. Bye-bye, Mama. Kami ki.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ito? Uy, piche! Uy, piche! Tama lagi po. Di kami naguli so bayaw mong kapayaba mo. O di kami ubos na giri ba kami dide. O, natag ko ano yun katan. Di naman kahit parat ng kuan mo. Sila naman di masuluan naman. Din ang kuan mo, kandila ng paros. Wa man pangilipos. Pichi! Si Pichi, grabe. Tuwang-tuwa, laging kasama to. Laging kasama. Pichi, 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 Pichi. Piche. Mamaya, uuwi na kita para madali na. Dasal na si Tito. Di ka pa man kilala ni Tito. Magpakilala ka muna kay Tito. Kinasino daw ang papa mo? My full name is Maria Teresa Jacinta and My father. my father. My father's name. My father's name is Leonardo. Leonardo Tadoy. Our Father. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for O di si Mari naubo-ubo sa tulong sa day papel our ni. dead. Amen. Nga di mo na maubo. Uy! Oh, tayo na nga. Di na rin kung di nagpundo. Pray for us sinners now and every time. Yun na. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Amen. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead us souls to heaven, especially those who most need of your mercy. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His Son, the Son, our Lord, was conceived by the power of the Holy Spirit, and born of Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He ascended into the dead, and the third day he rose again. He ascended into the heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living or the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yo, galing ni Bim magdasal ah. Kasugman sa kalayo. Nakalilip. Galing eh. Nalip na nga niya ni ba nung kanuatong. Kung ito ko duro diretso. Magaling. Pangani iya. Doon. Tapos na ang pagdalaw. Yan. Babalik na naman, uwi na. Doon yung aming service tricycle. Si Bim Bim, ang taga-dasal namin, no? Ang galing magdasal ni Bim. English pa, ang galing oh. Ayun pala ang
ang Volcan Mayon di makita, may nakatakip na ulap. Oh. Volcan Mayon yan, oh. May ulap lang. Nag-aalbaroto minsan. Nagbubuga ng asupre. Ayan yan, oh. Volcan Mayon. Uwi na. Sakay naman si Pichi, oh. Galing. Sa din.